Magandang gabi, Pilipinas. It's sunny. 26 of September 2020. 5 days na lang. Change months na tayo. At malapit na ang December. On my last video, tinalakay natin aking enumerate yung 12 plumbing materials para sa mga kaibigan natin para malaman nila na hindi lang po 2-3 ang mga plumbing materials. Andiyan pong cast iron soil pipe, acid resistant cast iron pipe, asbestos pipe, bituminous fiber sure pipe, vitrified clay pipe, at lead pipe. Yung kanyang symbol is PB. Natatanda ko yung mga chemical symbol na yan. Lead pipe. Galvanized steel pipe, galvanized rough iron pipe, brass pipe, copper pipe, plastic or synthetic pipe, yan po yung PVC, and stainless steel pipe. Natatanda ko pa rin mga kaibigan nung ko'y nagtrabaho sa Saudi Auger Limited. Ito po ang company na contractor for ng palasyo sa Saudi Arabia. Okay. Sila po isa po sila sa mga kontratista na pinagkakatiwalaan po ng palasyo sa Kingdom of Saudi Arabia. At sa mga proyekto po sa palasyo, kay Kingdom, KSA, ang ginagamit po doon na materials sa kanilang shoreline, wastewater at saka sa soil pipeline is ito pong cast iron pipe. Pakita ko sa inyo sa video. Ang kulay po nito is red, and then meron po siyang orange internal lining para po tumibay po at hindi po siya kalawangin. Ito is cast iron pipe. Meron din po silang ginagamit na acid resistant cast iron pipe. Kung kayo gagamit ito para din kayo nasa palasyo, para din kayong royal family. Ang kaganda po dito sa cast iron pipe is talaga po sigurado po kayo wala pong tagas ito dahil ito ginagamit ng fittings with rubber lining and then with lock set. Kaya matibay po yan, color red. At hindi lang ako sigurado kung meron po tayong stock na ganito dahil itong cast iron pipe is I think may bihira pong ginagamit ito sa atin. Sabali itong cast iron pipe na ito is hindi po namin ginagamit sa Kingdom nung kami is nangongontrata yung aking company. Ito po is ginagamit lang po sa above ground. And then sa kanilang water supply, never pong gumagamit ng palasyo ng PVC pipe. Ang ginagamit po doon is yung primera klase po na copper pipe. Lahat po na kanilang installation, okay, mapunta ka sa copper sa water supply, sa swimming pool, water circulation pipe is still copper po ang ginagamit yan. And then meron po silang hot water production station. Centralized po ang kanilang water supply, hot water supply, still copper pipe po ang ginagamit po yan. Okay, pangmatagalan po yan at talaga po namang primera klase dahil po ang copper pipe ay may kamahalan po yan. So, only the Kingdom can afford. Talagang yan, copper pipe is kahit na abutin ng 50 years plus, still a copper pipe. Kaya yan po ang ginagamit sa Kingdom. Number 1 po yan. And then sa kanilang drainage line,
tatandaan ko yan, sila po ay gumagamit ng vitrified clay 5. Hindi po sila gumagamit ng concrete 5, but instead, vitrified clay 5. So, sa materials pong aking binanggit o tinalakay in my last video is cast iron pipe is talaga po namang maganda pong materials po yan. Dahil ginagamit po yan, takarian. And then, sa water supply at saka sa various water pipe installation, copper pipe. And then, pag mayroon pong acidic liquid o liquid with acid, mixed with acid, ginagamitin po yan, gumagamit po rin ang panasyo ng acid-resistant cast iron pipe. Yan is mga primerang klaseng mga materyales na ginagamit po sa karihan. Subalit kung kayo po is kung kayo is financially capable, pwede po kayong gumamit yan, cast iron soil pipe, copper pipe. Tatagal po ang installation at saka 100% leak free. Never po sa installation sa karya na kung saan nag-install ang aking company dyan sa kanilang soil and water pipe line ay nagkaroon pa ng tagas during the leak test. Maganda po yung fittings na ginagamit po sa cast iron pipe dahil ito po is rubber with lock set. Maganda po yan. Wala pong katagas-tagas yan kahit at tumagal. 10 years plus, wala pong problema. So, out of the 12 na materials po na aking ibinahagi on my last video, 12 po sila, 3 lang po ang recommended o yung ginamit po ng sa KSA, cast iron pipe, vitrified clay pipe, at saka itong copper pipe. Yan po ang yan po yung the best material po para po sa plumbing installation. So, sa mga kasama natin, sa mga kaibigan natin, o sa ating mga taga-subaybay, mga viewer, if you want to test this material, yung aking binanggit, wala pong gaduda yan, hindi po kayo mapapaya. That's good material. So, yan lang po mga kaibigan. At least alam po ninyo yung the best material for the plumbing. Ngayon kung kayo nagtitipid, doon na lang po kayo sa plastic or synthetic pipe, PVC. Pero sa water supply, wag kayong gagamit ng galvanized steel pipe. It's better, gamit na lang po kayo ng plastic or synthetic pipe. Dito sa aking listahan is wala po rito yung PPR. Okay, ano ay ang PPR na yan? Sa listahan po ng 12 materials for plumbing, okay, hindi po kasama dyan yung PPR. Okay. Ang PPR is stands for polypropylene random copolymer. Ito po ay mayroon pong kulay na green at ito po ay ginagamitan po ng heat fusion. Ang kanyang bonding is tagala po namang 100% at wala po itong tagas. Ito po ay magagamit sa hot and cold water installation at saka sa iba pang installation tulad po ng mga sa chemical industry. Ito po is maganda. Ulitin po yan,
At sigurado pong wala pong katagas-tagas ang installation na ito at ito po ay tatagal ng taon. This is PPR. Okay, pero po itong mabibiling materyales, PPR sa Wilcon. Subalit kung kayong gagamit po nito, kailangan po yung bumili ng heating machine for fusion bonding. Pag ito ang ginamit nyo, 100%. Walang katagas-tagas. Kaya po ditong magdala po ng pressure na hanggang 10 bar. Yan ang PPR. Subukan nyo. Punta kayo sa Wilcon. Mayroon po silang materials na PPR. And then po yung heating machine o yung ginagamit po sa fusion bonding. Gawa po sa Italy. Yan lang po mga kaibigan. Sa mga adventurer, try PPR. Sigurado po yan. Pag yan ang ginamit nyo, siguradong walang katagas-tagas at wala na kayo. Yan, materials yan is tatagal ng taon. So, thank you very much for watching. Thank you for watching. Please subscribe. Detective Peace Sign.